Good morning mga kabihag. What's up guys? Kamusta kayo dyan? Kamusta? Shoutout sa mga tropa ko dyan, sa mga kapatid ko, sa mga kagrupo ko. Shoutout. Ingat kayo, keep safe. So, sa araw na to, anong araw ba ngayon? Tingnan natin. So June 1 pala ngayon. Ito na ang simula. June 1 start ng MGCQ. So yung tinatawag nilang Modified Community Quarantine. So parang new normal na tinatawag nila. So by the way, mag-isa lang ko dito. Wala yung mga kulit. Wala si Sam, wala si PJ, at wala yung asawa ko. So sa araw na to, maglalaskwatcha tayo. Hindi ko pa alam kasi kung hindi ko alam kung anong sistema ngayon, kung anong sistema ng MGCQ. Sabi nila, okay na daw, open na lahat. So, try natin or lalabas tayo. Mag-iikot tayo dito sa Naga. By the way, dito ako ngayon sa Naga City, sa home city ko. Sa Naga City, Camarines Sur. And nabasa ko rin na hindi na ako kailangan ng lead pass or ng border pass dito. So no need na ng mga certification or any documents na ipapakita, lalong-lalo na dito sa city and sa mga border. Compare din natin yung dami ng tao ngayon. Check natin kung anong sistema ng unang araw ng MGCQ or ng new normal na tinatawag. Ikot-ikot tayo. Samahan nyo ako guys. Samahan nyo ako. So, punta natin yung mga dating mayroong checkpoint sa mga border. Bisitahin natin kung anong sistema nila, kung ano nang ginagawa, kung mayroong checkpoint pa ba, kung may mga barakada. So, ikot-ikot lang tayo kung anong mapansin natin. And suggestion, recommendation, guys. Maya, comment kayo sa baba kung may mga suggestion kayo or violent reaction, comment kayo. So, comment kayo and please like and subscribe kayo sa baba. Okay? Kung may pagkakataon, ikot din tayo sa mga mall, kung anong sistema sa sentro ng Naga City, sa market. Try nating bumaba at pumasok. So, ikot-ikot lang tayo, madali lang to. Okay? Pero ingat pa rin, ingat. Face mask ako. Okay. So, tara. Ikot-ikot na tayo. Let's go. Keep safe, guys. Let's go. Dito muna tayo mga kabiyag sa Dito tayo sa terminal. Terminal to na papunta doon sa amin. Mukhang galit yung guard Sino kaya to? Pinapatras. Okay. So, mukhang walang sasakyan Daming pasahero. Oo, dami pero kulang yung mga PUV. Wala pila May isang jeep at may isang PUV. Daming pasahero. Picturean ko. Kulang talaga May pila naman pero walang social distancing. So, next spot natin, itong LCC Mall. Ito. Dito kami nag-grocery at nag-shopping.
Dami na rin mga nakapark na sasakyan, no? Eto. Op, kuya, op. Ito yung main entrance niya. Medyo tama lang yung pumapasok. Ayun, mayroon pang... nandito rin pala yung LTO. Check natin kung marami ng tao. Ito yung LTO. Ito. Mukhang konti rin. Oo, wala pa siguro mga pang bayad pag-rehistro at pag tubos ng lisensya. So, punta tayo doon sa may labasan, sa exit ng Naga City. Ito, nandito tayo ngayon sa Mabulo Bridge. Mabulo Bridge to. Dito yung labasan, yung mga exit road na palabas ng Naga. Yung mga papuntang Manila, ganyan. Ito, tingnan mo, makikita nyo mga truck. Kasi one way na lang to ginawa. Di ginawa tong one way. Sa kabila, doon yung entrance papasok ng Naga City. Dito na, hindi pa rin pala binabago. Exit pa rin. So, ikot tayo, balik tayo. Doon tayo sa entrance, papasok ng Naga. Check natin kung paparain pa rin tayo. Dati mahigpit doon eh. Maraming bantay, maraming police, nurse. Ito na yung checkpoint entrance na to, papasok ng Naga City. Tingnan nyo, makikita nyo, mukhang, dalawang pulis lang. Halos, wala, hindi ako pinansin. Ito, walang mga bantay, ayun, mayroon ding isang nakaupo. Okay na talaga. Wow. Ang luwag. Dati, malayo pa lang pinaparan ako. So guys, ayun ibang-iba na. Hindi, meron pa rin checkpoint, pero parang bantay na lang talaga. Okay lang yun. At least mayroong nagmo-monitor ng mga pumapasok. Dito sa unahan, meron din dyan checkpoint. Kasi meron dyan kasi yung mga palabas. Yung nilabasan natin dito, yung iba dito dumadaan. Tingnan. Ayun, meron pa rin. Actually, one way talaga to. Yung mga palabas, doon sa kabila pinapadaan. So, balik na tayo ng Naga. Ito, Mabulo Bridge pa rin to. Mabulo Bridge 2. Sa diversion road. Kung dire-diretso, papunta to ng Robertson. Tapos yung mga papuntang Legazpi, Albay, dire-diretso lang. Dadaan ng Almeda Highway. SM muna tayo, SM. Punta tayo dito yung papuntang SM. Barangay Triangulo. At nandito rin pala yung terminal, CBD terminal. Check natin kung maraming pasahero. Tara. Ngara. Pasok tayo, pasok. Pila rin.
hindi na tayo papasok sa loob. Pero bukas na rin yung mga shop at tindahan sa labas. So, SM na tayo. Maraming kotseng nakapark. So, hindi na ako papasok para mabilis lang yung vlog natin. Nung isang araw pumasok ko yung konti lang yung tao, ewan ko lang ngayon. Okay. May mga nakapark din sa gilid. Check natin yung mga motor. Ang dami na. Yung mga nakapark ditong motor, mga empleyado yan. So, possible na full open na yung mga stall. So, ikot. Ikutin natin ang SM. Guys, sa mga hindi nakakalam, nagtrabaho ako dito sa before. Nagtrabaho ako dito sa SM, naging clerk ako at naging service crew sa isang restaurant. Then, so madami ng tao. After nito, punta na tayo ng sentro. Check natin kung ma-traffic. Usually, nung wala pang GCQ, ECQ, yung normal days pa, sa Panganiban Road, ganitong oras, ma-traffic. Rush hour pa ganito. Kasi uwian. Yeah, goodbye, SM. Yun, traffic talaga. Galaw-galaw. So, dito tayo sa kaliwa. Kaliwa tayo. Papuntang sentro. Oops. Dito na tayo sa plaza tapos sa San Francisco Church. Ito. Oops, bawal dyan sumakay. Ayun, may mga tanod nagbabantay. Ayun, yung mga nakadilaw. Check natin, sarado yung simbahan. Ayun, bukas ng McDo. Makabili nga ng snacks. Nung ECQ at GCQ, sarado tong McDo. So, mag-take out nga ako.
na ako sa bahay. Medyo mabilis lang yung rides natin, yung ikot natin sa Naga City. Shoutout sa sarap uminom ng sarap. Wow! Ito yung tinatawag na talaga new normal. So parang normal na nga. Normal na nga talaga. Daming tao na, daming sasakyan, daming naglalakad. Halos open na lahat. So, napansin ko, halos lahat na kami face mask talaga. Konti lang yung hindi ko nakita ang walang mask. Yung iba kasi may ginagawa, umiinom, kumakain. And yung social distancing siguro. So, hindi talaga yun, para sa akin hindi talaga yung masunod. Base sa mga nakunan ko, nakita nyo yung may mga yung sa mga tindahan, sa terminal, kung makikita nyo, at yung mga sasakay na sasakyan, yung pagkumpulan talaga ng mga tao, hindi talaga may iwasan. So, kailangan talaga konting ingat din. And yung mga checkpoint talaga, kung makikita, wala na eh. Merong isang checkpoint na lang and yung ibang pulis na lang nagbabantay, pero yung sita wala nang sumisita, hindi tulad nung ECQ pa, masyadong mahigpit. Sa public transportation, sa mga tricycle, jeepney drivers, may nakita akong jeepney drivers sila nga halos may mga plastic talaga. Sa mga tricycle mukhang sumusod naman. Kanina may napansin ako nagpaparang dalawa, hindi talaga nila tinabihan. So good job. And may mga nakita rin ang mga tanod na nag-aabang. Siguro nagsisita yun. Okay yun. So ang pinaka napansin ko lang yung pagsuot ng face mask. Naka-face mask. Pero yung iba kasi hindi maayos. Yung karamihan sa mga nakita ko, yung tama, di ba, ganito? Yung iba kasi nakita ko, nadaanan ko, nakaganito sila. Okay, nakasuot ng face mask, pero hindi proper, di ba? Karamihan na nakita ko, hindi naman lahat. Siguro yung iba hindi lang sanay, pero sana guys, sa mga nanonood, lalo na pag nasa labas tayo, kailangan dapat proper. Ganito dapat, guys. Diba? Yun lang naman. Mas mabuti na yung nag-iingat. Kasi hindi natin nakikita yung kalaban. Any reaction pala sa video ko, please comment below. Pa-comment sa baba kung ano man hindi nyo nagustuhan. Kung may nakita ko sa video na hindi maganda. Any reaction, please comment below na lang. And huwag niyong kalimutan, like and subscribe at tapindot ng bell button para updated kayo sa mga bago kong uploads. Okay? So, ingat kayo guys, ingat kayo. Kung nasaan lang kayong parte ng Pilipinas, kung MGCQ kayo, ECQ, or kahit ano pa, ingat pa rin. Salamat sa pagstay. Keep safe. God bless. Salute.